eto na nga po ang ating Love Lounge. Nagbabalik po ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera at hindi man ako palaging may jowa. At least palagi naman akong maganda. DJ Rocky Tera at hindi po ako nag-iisa dito sa loob ng booth. Katulad po ng sabi ko kanina, meron po akong special guest dito sa Love Lounge. Alam nga naman kausapin ko lang yung sarili ko mag-isa dito. Special guest na sarili ko lang din yung guest. Wow, diba? Lupit. So, ngayong araw na to, grabe, etong mga kasama ko na nandito sa loob ng booth, parang galing taping ng Quiapo, Batang Quiapo. Lahat sila naka-maong jacket at maong na pants. Hindi ako na-inform. Kung alam ko lang nang nakaganyan kayo ngayon, di sana nagganyan din ako. Baka mamaya pati mga underwear ninyo maong din Sakit nun Charot with darot. Kaya naman, eto na, i-welcome na natin sila dito sa Love Radio, Dream 7! Morning! Hoy, Dream 7, magpakilala muna kayo isa-isa dito sa Love Radio sa mga kabisyo natin. Hello, ako pala yung drummer ng DJ. Ano pong pangalan, sir? Po, RE on drums. RE on drums. Otep on bass. Otep on bass. Stephen on the keys. Please. Hello, good morning. Ayun. Hello po mga ka-dreamers. Ako po si Mark on saxophone. Good morning, Love Radio. My name is Jeff, the lead vocalist. Ayun, mabuhay kayo, Dream 7. Pero bakit gano'n? Napansin ko, hindi kayo 7. Bakit Bakit Dream 7? Mahabang kwento to. Mahabang kwento. Sige, kaya pa naman natin. Siguro kahit mga 1 day and 1 hour. Short background lang. Bakit Explain na lang 6 kayo? natin. Oo. Bali nagsimula talaga kami 7. Aha. Kaya lang maraming istorya. Pinipilit namin maging 7. Talagang sa 6 kami napupunta. Kaya ginawa na lang namin 6. Pero pang pito talaga si Lord talaga. Pang 7 na lang Hindi na talaga lang, si ano, Lord. Kasi hanggang ngayon buo pa kami. Wow. So, meron nang nawawala lagi na isa. So, ano dapat yung instrument nung isa? Vocalist din sana dapat. Vocalista din sana. Okay. Pero mukhang etong si Jeff, ang lead vocalist. Parang parang may something parang parehas tayo ngayon Inabot lang. Inabot Inabot lang. lang talaga. Pero ang dami yung gigs Medyo po. Yes. Bago na klima eh. Saka yung weather po kasi. Nagbago yung klima. Okay, so ngayon, ready na ba kayo sa gagawin natin ngayon? Ready boys? Okay. Nakakaba naman yun. Oo, kasi ganito yan. Para mas makilala pa namin kayo ng husto at yung mga tagapakinig natin, kailangan natin maglaro ng game. Okay. Okay, so meron kami ditong tinatawag na love deck cards. So kailangan yung pumili isa-isa ng card. Basahin nyo yung tanong na napunta sa inyo at kailangan nyo yung sagutin. Okay? Sige. So ipasa na lang sa iba. Pili mo lang guys. Unahin natin I think kailangan natin unahin yung bukalista. Okay, sige. So Jeff, go ahead. Basahin mo na yan. If you were given $1 million that you had to spend in 1 week, how would you spend it? Pag binigyan ka ng $1 million, take note hindi po siya petot, dollars. So, paano mo siya gagastusin? Siyempre, ayoko magpakipokrito, magwawalwal muna ako. Hindi, joke lang. Pero, siyempre, tulong muna sa pamilya, siyempre. Tapos, Tulong sa and then, pamilya. yung iba, makatulong sa kapwa. Oy, pero gusto kong kunin yung sinabi mo Kayo ba nagwawalwal bago kayo magtumugtog? Hindi Parang sa isang linggo dalang mga 4 times lang. madalang yung matumal. Madalang na matumal ba? Mas madalas yung walwal no? Oo, walwal before the show or after the show or during the show? Bago mag-end siguro yun. Para hindi masyadong lasay. Iba rin. Sinusundutan nyo pa after? Medyo minsan. Minsan. Tamang kwentuhan na Tamang lang kwentuhan na lang. chat-chat. May
pa ganon. Ay, pero thank you, Jeff, sa pagsagot niyan. Nalaman natin ay vocalista ng Dream 7 ay talagang mapagbigay sa kanyang pamilya. O, ngayon naman, tanungin natin yung ating saxophone guy na si Mark Villanueva. Ito po yung question. What aspects do you miss about being single? Bakit single ka ba ngayon? Hindi po. May family po ako. Okay, sige. Good Siguro yung po tanong. yung part na yung time, mas naano ko sa sarili ko. Ngayon po, for family na lang, sa trabaho, ganun po. Sa grupo. Yun lang po. So, nagkukulang ka na ng time sa pamilya mo? De, biro lang. Sa sarili po siguro. Sa Siguro yung sarili. happiness ko, para sa family na lang, sa grupo. Wow. Pero may time na ba na may show kayo, may gig kayo, tapos nandun yung pamilya mo? Bihira po siguro, parang hindi pa. Talaga? Ayaw niyang Bakit? isama. May pinoprotektahan ka ba? Ayaw sama. Bakit ayaw isama? May lumalapit sa inyo yung mga babae, syempre, di ba? Silosa. May family na. May family na. Ayun. May tapa-oo daw siya. Merong Pangkabayo. Pangkabayo. Kaya naman pala. Ang lupit. Ayan. Pero mukhang family man itong si itong ating saxophone guy na si Mark Villanueva. Ngayon naman dumako tayo sa ating guitarist na si Jomel Davis. Ang question ko po is, what do you wish you could go back and tell yourself 10 years ago? Siguro po yung yung wish ko po na Sige. magiging Open forum na pala to. Reflection. Parang, diba? Parang may magiging gusto ko yung wish ko yung maging tahimik ako sa time management 10 years ago. Kasi po, naging sakit ko po siya. So pinapagalitan niyo ba siya kapag nalilate siya Hindi palagi? naman nalilito. Hindi nalilate? Asawa naman eh. Sa ibang Kasi bagay. po ngayon, working student. Ay, wow! Siya ang pinakabata sa inyo. 21, tapos 22. Okay. 76. So ilang taon kayo na ngayon? I'm 21 years old po. 21 years old. Pero ang galing mo na maging musician, ha? Kasi para makasama ka sa ganitong mga edaran, diba? Na 20 years old, diba? Diba? Basta wala pang 100. Basta wala pang 100, diba? Ibig sabihin, malupit ka. Ito naman, tanungin natin ang ating keyboardist na si Stephen. Yung question po is, when was the last time you cried and why? Ay, wait lang, ito ba yung pinaka-emotional sa lahat sa inyo? Ay, Nung nawala yung alaga ko po, anong alaga mo? golden retriever po. OMG, ilang taon na siya? Like 8 months po. Pero magkasama na kayo sa banda Apo. yung time na yun. So, mahirap ba yun yung kapag maggigig ka pero may dalahin ka? Alam mo yun? Hindi po. Nasa family ko po yung and then nagpo-provide na lang po ako kung ano po yung needs niya, kung sa vet po. Ganun. Nung nalaman mo na namatay na siya, nung nawala na siya, Ayun, paano yung gigs nyo nun? parang, ayun po, nawala sa sarili. Pero syempre kailangan show must go on pa din eh. Kasi hindi naman natin pwedeng irason na ganito kasi kanya-kanya naman tayo ng mga problema, hindi natin masasabi. So, ayun, parang tinatagan ko lang din po yung loob ko. Ayun. Kayo ba, as a group, nagsishare kayo ng problema rin sa isa't isa? Or trabaho-trabaho lang? Siyempre. Para kami magkakapatid. Para na kayo talagang magkakapatid. Kailangan yun eh. Na iba-iba lang yung nanay at tatay. Thank you so much sa ating keyboardist na si Stephen. Ngayon naman dumako tayo sa pinakabata rin talaga sa grupo. Pre, Oo. ito ang tanong. Go What's ahead, your sir. ideal romantic vacation? Yun. Kami, sa isang isla na naka-nude lang. Gusto niyo ba ito ba? Hindi pa ba? Hindi pa ba nangyari yun? Romantic yun. Pero romantic yun. Hindi. Grabe Baka mabaliw kayo sa isa't Matagal isa. na ako may pagnanasa talaga dyan eh. Babalik pa sa unang panahon na bawal ang damit. Ganon. Nang walang mali siya, titignan mo yung isa walang mali siya. Walang mali siya. Baka magkumparahan pa kayo niyan, Grabe ka naman din. Uy, pero ano yung romantic talaga? Yun talaga yun, isla talaga na pwede kayo mag... Yung pwedeng gawin mo lahat, pwede ka sumigaw, kung ano gawin mo. Siyempre, lahat naman tayo dumadaan sa problema. Hindi naman lahat happy lang yung buhay natin. Totoo naman.
Oo. Sweet mo naman, talagang kami gusto mo. Kaya nga eh. At talagang gusto mo sila yung makasama. Wala, may asawa ka ba? Girlfriend? May girlfriend ako. May girlfriend. Ilan? Isa na lang ang natitira. Nagtitiis. Isa na lang na natitira nagtitiis. Tumupunta sa mga gigs Lahat nyo. sumuko na. Nakakaloka. Mahirap din kasi yung schedule ninyo, no? Very erratic. Napakahirap yung yung hatiin yung schedule. Lalo, Pag madami sila. hindi for example, yung nagkasabay ba na sa family, tapos sa trabaho. Ang hirap din. Parang hindi mo rin, Parang yung ilang Okay. nakitang Titim hirapang ba? sumagot. Parang sabi nung... Okay, sabi po ni Jen. titimbangin mo ba? Titimbangin. Ayan, titimbangin. Ayan, oh, ang hirap talaga sumagot, lalong-lalo na kapag alam mong hindi ka kaloyal, no? Charot, wedarot. Okay, ngayon naman dumako tayo sa ating drawer na si R.E. Pwede ba pass na lang? Ano pa sa lang? Ano yung tanong sa'yo? Sige na. Sabi mo na. Talagang malalim to eh. Sige, ilaban mo yan. Tanong nga. May interpreter tayo. What's one of your secret sexual fantasies? Ay. Oo nga, ang hirap pala Grabe niyan. naman yan. O sige, pang wholesome na lang. Kahit Pang-wholesome. ano, yung fantasy mo na lang. In general. Marami kasi. Charot. Pwede ba letter ano na lang? Number, kung gusto mo, number o kaya Sa letter. siguro sa number 10. Marami kasi nalagay. Siguro yung number 1. Number 1. Pwede ba yung basta yun na yun. Basta yun na yun. Wala mo lang na-share. Wala ka bang, ay, hindi, ano na lang yung dream mo? Oo. Ito ba single? Single ka ba, R.E.? Ay, talaga? Single to. So, anong dream girl mo? Kunwari, nananawagan ka ngayon. Oh. Siguro kung gusto ko ng dream girl, siguro nasa harapan ko na. Hindi pong DJ siya. Kaya ako. Charot. Ano? Grabe siya. Ha? Kasi beauty mo, ganun. Kasing beautiful ko. Parang Hindi marami. pong- Kasi maano yun. Lagi ko naririnig sa'yo yan. Kumbaga, kasi yung mga DJ, maano sila eh, mabulaklak sila eh. Kumbaga, Wow, mamulaklak ka. Baka ibang bulaklak yung gusto mo. medyo masayahin silang kasama, Brad. Akala mo lang yun, pero hindi talaga. Charot! Darot! Ay pa, thank you. Okay, sige. Gusto nito ni R.E. na masiyahin. Sige, hanap kita ng clown. De, charot lang, may darot. Pero, ayan, nasagot na nila ang ating pang first round pa lang. So, tumatagal naman kayo ng second round, diba? O, eto na yung ating second round. Ang game naman na ito ay kanta mo, kanta ko, kanta nating lahat. Wow. So, pag meron kayong naisip na kanta sa isang sitwasyon na sasabihin ko, kantahin ninyo. Kahit chorus lang, kahit short line lang. Okay? Okay ba tayo doon? Parang lugi ako. Lugi ka ba doon? Hindi. Ayan, so eto na. Kanta mo kapag nasa banyo. Ang gusto ko, mahal, sana'y laging sabay tayo. Para may ino... Okay. Ano yun? Anong kanta yun? Anong title nun? Parang hindi ko panahon yan. Char! Biro lang. Okay, next. Kanta mo kapag nagluluto. Anybody in the group? Uy, nagtuturoan pa kayo. Kahit sino. Next, sige. Kanta mo kapag broken-hearted. Please release me, let me go. Yun! Kanta ninyo kapag nag-iinuman. Paglasing ka lang malambing. Okay, next naman. Kanta nyo kapag may chicks. Oh, tukso. Layuan mo ako. At kanta ninyo na gusto nyong ialay sa mga listeners natin ngayon na nakikinig. Siguro yung kanta lang namin. Kanta nyo na lang. Mamaya maririnig. Ayan, na mamaya maririnig nila. Okay, so ano ba tong kantang to? Ano bang title ng kantang to? It's called Pahinga. Ayan. Okay. Para sa lahat ng mga pagod na, pagod ng umibig, Mhm. pagod ng magmahal. Alam mo yung kahit kayong dalawa ipilit niyo yung pagmamahalan niyo pero talagang
pinaglalayo kayo. Sino nagsulat nito? Yeah, actually, we have a friend. His name is Dominic. Mhm. Dominic Pador. Ayan, tropa namin yun sa Cavite. Parang anong bar yun? Basta yun. Tapos yun, composer din siya. So siya yung nagsulat ng kantang ito. Tapos yun, binigyan namin ng Kami nagbigay ng buhay sa kanta niya. Wow! So please invite everybody na i-check ang inyong kanta and of course, i-follow kayo sa inyong mga social media accounts. Sige. Bali, sa mga listener namin, invite namin kayo sa page namin, Dream7D7. Tapos sa Spotify, iTunes, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Type nyo lang Dream7, nandun ang mga song namin. Pahinga, nandun lahat. Nandun lahat, Mga no-promote namin. Ayan. May gusto ba kayo pasalamatan? Ay, pala. Pwede mag-promote ng gigs po. Sige, go po. Pasalamatan ko muna yung manager namin, Papa Carlo and Ma'am Jessa. And of course, IDK. Ito, on September 6, ayan guys, nasa Baliwag, Bulacan po kami. Business Partners Night. Thank you kay Mayor Ferdy sa invitation. And of course, on October 23 and 24, ayan, nasa Barobo, Surigao, pare tayo. Nasa pala tayo nun. Courtesy of Vice Mayor Bong Bernal. And of course, on November 24, Malolos. December 2, Festival Clark. Ayan, sa Clark pala tayo sa Kapas Tarlac. December 13, Marinduque. Pare, babalik tayo doon. December 23, Lipas, Batangas. And December 30 sa Davao. Ayun. So, ayan kabisyo, i-stalk nyo lang po sila para makita nyo po ang kanilang angking kagwapuhan at ang kanilang talent. Kaya naman, ayan, maraming salamat Dream7 Salamat. para sa mga kabisyo natin out there na talagang inaantay ang kanilang kanta. Eto na po yun. Pero syempre, bago natin iparinig sa inyo yung kanta talaga nila, syempre, meron kami dito sa Love Radio yung tagline eh. Ako, ang babaeng naniniwalang di man ako palagi may pera, at least palagi naman ako maganda, DJ Raketera. Ano bang tagline ng Dream7 or nung kahit isa sa inyo? Ako, ang pinaka-tagline ko kasi, ako, si Jeff, maraming tato, mukhang mayabang, mukhang maangas, pero subukan mong mahalin. Ay, nako, malalambot ka. Wow! Lambot ka. Ayan na kabisyo. Sobrang tigas magmahal. Sobrang tigasin pero malambot kung Malambot. magmahal. Malambot ang puso. Kaya naman kabisyo, eto na ang kanilang latest single, Pahinga by Dream7. Tutok lang dito sa Love Radio.